Hello again and good morning sa inyo mga ka-Unified. This video will help you kung paano mag-transfer ng fund from Ecash account going to other Ecash account gamit ang ating Ecash system. And let's go! And samahan nyo ako na i-watch ang video na to hanggang sa huli. And if hindi ka pa subscriber sa channel na to, please do hit like, share, and subscribe para parati kayong ma-notify sa mga upcoming uploaded videos. Hold on, and we'll start in 3, 2, 1. Let's proceed to our Unified mobile app. Login muna tayo ng ating username. Okay. We hit login, click natin yung cancel, then punta tayo dun sa remittance, then click send, then Ecash, then dealers reg code. So itong dealers reg code is yung other unified member na padadalahan ko ng amount papunta dun sa kanyang Ecash account. So double check natin ang kanyang reg code. Okay, then 550, then transaction password natin. Okay, double check natin dealers reg code. So yan, makikita nyo dyan sa ating screen na meron 25 pesos charge. Yan po yung standard charge ng system natin. Flat rate po ang aming charge or ang charge ni Unified kapag Ecash to Ecash or Unified to Unified, from piso to 50,000 pesos. Okay, submitan natin. Successful. So meron tayong tracking number. So nandiyan sa ating screen, and pwede rin natin makita dun sa ating general report, which is yon ang ipapakita ko sa inyo. Click natin to, then hit natin yung cancel, then punta tayo dito sa 3 vertical lines dito sa may top left corner, and then click natin yung report, then click natin yung remittance send, then click natin yung Ecash to Ecash. Yan. Kung makikita nyo, meron tayong itong sa pinakaunahan. So nandiyan yung transaction natin, download natin yung receipt, then click yes, and open with drive. So yan yung resibo natin na isasend natin sa ating ka-Unified member as a proof. Screenshot natin para meron tayong copy, and i-send sa kanya via social media or via his or her email. So ganun lang po kadali. Maraming salamat po sa pag-watch ng video na to, and I'm hoping na may natutunan kayo sa video tutorial. And be safe everyone. Have a good day. Bye.